Yo, what's up mga kaibigan? Vinching here and welcome back to my channel. At ngayon, mag-unbox tayo ng Jordan Zion 1. Mega love shoutout sa buyer nito. Maraming salamat idol sa pag-avail and mabuhay ka. Let's go!
eto na nga ang Zion 1 at maraming salamat ulit sa buyer nito at sa mga gusto available ang sapatos natin dito sa KSA at Pilipinas. Lalagay ko sa description box ang link nito at huwag niyo kalimutan i-like ang video na to, i-share at mag-subscribe na rin kayo kung bago lang kayo. Vinching here, signing off.